Ayaw ito niyang taksi. Napunta akong kordero. Rubber na siya muna kong gamiton. So, pinalata na magod. Magsa mga ngalat na mga taksi. Huwag ko ibaluan yung mga pisa sa mga motor. So, muna itong ipuli karo dito. Ako na ipakita sa mga taksi kaya ang tabi. Manik-manik. Grabe inita. Grabe ka na yan, i-trail ka rin tapos huwaman mo tungha po ang kasabot. So, dito na ako ibutang kasi ano ko joke eh saan pitil-iling taman hindi nakasas ako tanggalon ang air cleaner. Tingnan ako magtuski kaya okay ko sulay yan eh. Kung na rin mo sabot na rin magtuski ako kapag kaagal rin mga gamit sa mga motor kasi sa akong tanawan eh rubber boat siya sa telescopic ba pero baga kayo hindi niya bubo pero di patanaw ako di sa po ang umagat ako na siya kini para dito na siya sa air cleaner hindi ka sa carburetor pa yung sa air cleaner nga ako testingan mga tos kaysa dito na ko gamiton ako na siyang putlon kay taas man kaya nang sobra ako lang taguan kaya tuyo ako ano eh ako untang idoble pero di na kinahanglan idoble wag kasi baga naman kayo so ang testingan o tanggal nga ito kuha sa pong tools kaya ito mga tools ako tanganan ko okay testingan o buka yan ang waktos niya sisa kong adik ay kung ka-istorya banat kay concentrate sa kuwan eh kung gusto like tanggal ano yung tuske kung magkaagal ano yung mga gamit sa motor so tingnan lang ako kasi kaya na eh kaya naman tuske taas kayo ito ay case ay tools na nawala ng katuski wala
sudah niro. Mamaya kada yan ang trail magtos kay so kalisa akong kalingawan. Yan lang ni parang di mo. Hindi lang magtutos kaya. Sunod na ako yung buwan dito na. Y. O T. Ano magtutos kaya? Uy. Sige. Paano na yung magtutos kaya? So. Sementara. Nikis. Ini menjadi dosi. Kulang pag-iwi ko mga tools na tools. Kulang pag-iwi ko tools. Nalang din tools na lang isa ito. Ay, makalaan naman ang tools mo kasi wala taan. Tanggal man siya, right? Eh, hindi mo nag-putol. Ini kan? Balik. Para mo baru siya tagas. Hindi mo kabaylo-baylo niya. So ako i-check dito sa pikas kung may bolt. Terang naman po. Mana yung punta guro na yung ban. Ini nagka-iso na yung posible dito ito. Walang naman na i-bolt niya. So, natanggal na ko. Okay ba lo? Balik. So, parang na ito mga wala.
diferensya na dito swito. Semayin pa rin hibaw ito. Semayin din magtutuo at bungkag mga katuski kay trouble sa dalan. Doon na tayo kamahuan. Kita masalig ni kaniko kay okay ang kaniko gusto na natin nakibagta. Medyo ngitid katuski no? So dinirig ko kay grabe init ang ilis gawas. Kosong flat screw mga katuski. Akong testingan og laba, di ba? Yang foam. Testingan og laba o pwede na ba? Hindi na ko ibulan sa init. So yung tuski ako sa labahan. Mientras mag-vlog ko mga tuski nga mugahe ang buwan. Mugahe ito ko ang papilit. Ako sa kung kago ng buwan. Karburador sa pantra. Para nga madungan trabaho. Kaya kung pandaron, iwan mo andar na mga tuski. Kuang pantra. Sa pinduan niya carb. Saya betul sih ya. Dibalik tadi. Besok Sumatera. Hitman. Ya pun. Lawak-lawak na. Ito rin yung makaandar makatuski. So, kung ito ano yung card, sinubugaw na hanggang na isang andar. Hindi na lang. Ikosad nga maugat akong ipapilit. Sudah paling Bogor gitu. Dan
string mga katsuki. Na berdas ba? Berdas sa gitar. May pangkuslok. Ito po kayo. Ayun, digit-digit. Ikaw sa mahangin. Ano? Ini carb ng mga katusik, mamao po ano. Bungkag, baka nakupan ng mga pisa, pwede na sa diti. Hindi mo pasalik na. buds. Nakatot siya. Sir ko magatos siya. Sir ko mandar.
ako pa mga katoski ako sa kuno sang pa kayo gamay sang pagayon tong ako ang ipapilitin di mga katoski no na andar na ko ang kuan andar na ko ang kontra so yan pala po ang balikan huwag na ito siya naglaban ba yan na init panganin pagi waktu sih sabasa pagi din ko atohon kay sayang mga katus kaya kung gitanggal ang kuan kung gitanggal ang silikon di silbit ting dugaya mo gahi tugi man ako sa inyo di na matus kaya akong testingan hindi pa so sa kabahan akong matus kaya pero dugaya mo gahi kung testingan ako ron kini bulkasil testingan ako aning bulkasil mga katutsi basi dinhinis yung saril kuning bigit ang ihar ko yung ulat luwiran na ako samot ko yung kahungo ulat sa init lando na lang kasel, singan ako mas pagsulay sting pero kapal naman na siya magtus kaya ito na prasar ko buhat ayaw yung butok ayaw yung sundan yung butok kay sayop ni sayop hindi pwede yung kasi sarili ko kaya pa
bigay. Ba't ka na-expose? Hindi ka mapilis ka mo ba? Siguro kaya yung wala kong tama. Papa, Ron. Parcel daw, auto delivery nga. Anak, Mana? yung dapat niyo po siya mag-alis ko ha. Hindi ko mapilig.
temporary lang ako magtugtog. Kung palitan o epoxy. Epoxy na pa rin para siguro dito. Hindi epoxy mga epoxy, may hindi sila yung mga kulang sa tubig yung mga mo ini sa isa pa. Tingnan naman paandar mo terus ke. Pas sama apa? Tingnan lang. Pero waktu sih kiraman bentar amat ya kita mesti putar ini untuk kita ko ulit patos din. Kita kong ginani palitan ginako mas maingin siya kay bawag mo siya ano ba puro ba siya na ang sakar samantala kari
to na siya kuan manigro pero pinag-anak niya mga tos kay tipo so sa kapipan ni flat siya gamay so kira rin mo agad mo lang obserbahan ko lang niya mga tos kay so lang na niya walang puksi na lang hindi tipurarihan na ko sa paugumaw sa nagiging kasulog kayo ang tubig. Salamat po siya. Klaro ba? Ikit man? Na. Hindi lalong kung isa pawan ni siya o guma, natabas ko. Hindi maklaro mga tusik, ngit-ngit. Sirbahan. Pero bagay niya hagwan. Karoon, ako na taon balik ng kabir. Ulan lang ito sin, ulan. Usingan to kuan mga kiswe na pantra paano ba sa to sa usingan to okay tuloy kayo pinanggawa okay. Ayan. Tapos ako mga tuske. Tapos, okay. Ayun ako ang duha karong ang tuski. Paandar ako ang pantra. Kuna taot ning kuagi. Okay. So, ako ni obserbahan. Mula ko type ni. Okay mga katuske, dito na sa kutob. Salamat kayo sa inyo ha pag uban ka na ko. Ano yung kahaponon. Test ka na plaster na ako ang ito ha. No, napaandar ako ang pantra. Dahil na po, natao na po na ako ang ako ang order. Siya. Kung kada yung trailer mo at lawa, kaya wala itong hangang akong mga kasabot. Kaya po, kaya niabot ng akong di-order na taot na ako. So, sige, mga katutski, salamat kayo. Bye-bye. And peace. Thank you.